Magandang hapon, marhay na hapon sa gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Welcome sa Usapang Bukasyon ACI. Welcome to another inspiring episode of our program. Advance happy birthday po kay Dr. Gigi, kapatid ni Sister Net, at kay Jel, na pamangkin ni Sister Net. Shout out sa papa ni Sister Net na very faithful na nanonood kada linggo. Today is Friday, July 24, 2026. Bukas, July 25, Sabado, ay kapistahan ng St. James the Greater, isa sa mga unang alagad na tinawag ni Jesus at kabilang sa kanyang pinakamalapit na kasama. Kasama ni Pedro at Juan, nasaksihan ni Santiago ang ilan sa pinakamahalagang pangyayari sa buhay at misyon ni Kristo. Mula sa kanyang pagbabagong anyo sa bundok, hanggang sa kanyang taimtim na pananalangin sa halamanan ng Gethsemane. Bagamat masigla at padalos-dalos noong una, hinayaan ni Santiago na hubugin siya ni Jesus upang maging isang matapang at tapat na apostol ng buong tapang na nagpahayag ng mabuting balita. Siya ang kauna-unahang martir sa 12 apostol na nag-alay ng kanyang buhay alang-alang kay Kristo. Sa kanyang buhay, ipinakita niya na ang tunay na kadakilaan ay hindi nasusukat sa kapangyarihan o katanyagan, kundi sa tapat na paglilingkod at ganap na pagtitiwala sa Diyos. St. James the Greater, pray for us. Last Friday, episode 94 ay pinamagatang Beyond Trends and Noise, Gen Z, Search for Meaning and Purpose. Ngayong hapon, episode 95 ay pinamagatang A Fresh Start, Bracing for the Coming School Year. Meron tayong 3 female college students bilang guest, pero bago tayo magpatuloy, pabatiin muna natin ang aking co-host. Hello, Sister Jessie. Good afternoon. Sound check. Audible po? Yes, very good. Ang sound. Narinig po? Yeah, very Okay. good. So, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po muli si Christian Diaz, ang makakasama nyo ngayong kahapon with Sister Jessie and our guest. So, shout out po sa mga taga St. James the Greater Parish, Libon Albay. Happy Fiesta po sa inyo. And of course, shout out din sa mga ACI family sa iba-ibang community, lalo na ang mga kasamahan ko dito sa ACI Family Daraga. Hello po sa inyo. Ayan, so naniniwala ka ba na ang bawat bagong simula ay isang pagkakataon upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili? Sa nalalapit na pagbubukas ng panibagong taon ng pag-aaral, muli tayong haharap sa mga bagong aralin, bagong hamon, at mga pagkakataong matuto, lumago, at mangarap. Paano nga ba natin maihahanda ang ating sarili? Hindi lamang ang ating mga gamit sa paaralan, kundi pati ang ating isip, puso, at higit sa lahat ang ating pananampalataya. Samahan niyo kami sa ating talakayan at sabay nating simulan ang bagong yugto ng may pag-asa, paghahanda at kumpiyansa. Dito lamang sa Usapang Bukasyon, ACI Episode 95, A Fresh Start, Bracing for the Coming School Year. Okay, so sa ating mga panauhin ngayon, please introduce yourself at mag-shoutout na rin po. Sinang mauna? Okay, si Lucy. Magandang hapon sa inyong lahat. Ako si Lucy Marie de los Santos from Nabo, Camarines Sur, and sa Bicol University po ako nag-aaral taking the program Doctor of Dental Medicine. Shout out po sa family ko. Okay. Kay Father. Shout out din kay Father. Okay, thank you, Lucy. Leslie? So, good afternoon po. I am Leslie Ann B. Bakay, nursing student po sa Amando Coppee College. And second year na po ako. So, I'm glad po na nakasabay po ako sa episode 95 po. So, thank you po. And gusto ko po i-shout out yung
mama ko, yung friends, family, and also the barkadahan ni San Juan po. So, thank you po. Okay. Taga saan ka, Leslie? Di marinig. Nakamute ka. Okay. Sorry po, sa Pawa, Tabaco City po. Tabako. Yes po. Okay. Thank you. Okay. So, Chris, ate. Ayan. So, welcome, Leslie Ann, and Lucy. At kami ay natutuwa ni Sister Jessie na makapiling kayo ngayong hapon as our guest. So, ayan. So, mag-start na tayo. Who taught you to value education and why? So, ako Sino po, mauna? ako na lang Okay, po. go. Okay, very So, ang nagturo po sa akin na importansya ng education, yung mama ko po. So, yung nanay ko po is single mother, tas ng ibang bansa po. So, yung mama ko rin po yung nag-remind sa akin na napaka-importante ng edukasyon kasi yun lang din daw yung mapapamana niya sa akin na walang sino man ang makakakuha ng bagay na yun. So, ang laki po sa akin ng impact na ganun po kasi pag nagpapadala po, ganun. Pag nahawakan ko po yung allowance, parang sabi ko, ito yung pinaghirapan ng nanay ko, Wow. pinagpaguran, pinagpuyatan. So, mas binavalue ko yung education po. So, thank you po. Okay, very good. Sige, si And- Lucy. Ako naman po, both my parents taught me to value education. Pero if pipili lang po ako ng isa na yung constantly pong nagre-remind sa akin ng importance nito, that would be my mom po. Kasi po growing up, they always taught us that ang education, it should not be taken for granted because it is something that no one can ever take away from you. Yeah. And naniniwala silang na every effort, yung every sleepless night, and every sacrifice that we make sa school natin will eventually lead us somewhere. And my mom often shares her own story with us na kung palagi niya akong sinasabihan na if hindi siya nagpursige na makapagtapos ng pag-aaral niya, despite all the challenges, yung mga financial struggles niya, and obstacles she faced, she wouldn't have achieved the life she has today. And she always says na she is very grateful to God because even when napakahirap, she never lost her faith or gave up on her dream of finishing her education. Kaya every time I hear her story, I'm reminded that success doesn't come from having an easy life and it comes from choosing to keep going despite the hardships. Kaya her journey inspires me to work harder and to appreciate every opportunity I have to study. Wow, yeah. Thank you. Okay, a follow-up question. Are you the kind of person who values preparation in every endeavor, project, or activity you undertake? Why or why not? Yeah. So, for me po, sobrang importante po na maging prepared kasi preparation po is everything. So, kapag meron ka po nun, parang mas malalasan yung anxiety, yung kaba mo sa bagay na gagawin mo. Kasi as a nursing student po, so ang dami pong LETDEMS, yung mga clinical procedures po. So, kapag prepared ka, magagawa mo yung tama mo, yung tamang way. So, magiging confident ka sa gagawin mo and hindi ka magkakamali sa mga crucial na bagay or part na iyong gagawin sa loob ng hospital. So, yun po. Yeah, very good. Yeah. Kasi mahirap ang inyong mga profession. Hindi basta-basta. Oo. Okay, tao ang hahawakan, di ba? Okay, sige, si Lucy. Ako naman po, I also value yung preparation po sa lahat ng gagawin ko po because whenever I'm well prepared, feeling ko po mas confident ako and mas focus ako. And gusto ko sa feeling yung papasok ako na parang meron akong overview of what to expect. And parang nabibigyan ko rin yung sarili ko ng parang anticipation ng mga
posibleng mangyari sa araw na yon. And for example, kapag merong project or may laboratory activities kami or klase na rin sa susunod na araw, I make it a habit to read, research, and familiarize myself with the topic beforehand. Kasi ayoko pong pumapasok sa klase nang walang idea kung ano yung sinasabi ng mga professor, kasi gusto ko pong actively participate and gusto kong naiintindihan yung lessons and ayoko pong nale-left behind. Kaya preparation is very important for me po. Yeah, very good mga student ito. Oo. Totoo yan. So, maiwasan na yung anxiety, di ba? Yung stress. Oo. So, you feel relaxed as you So, mas open daw yung brain. Pag relax ka, mas open na madaling ma-absorb yung lesson, di ba? And tama yun, sabi ni Lucy, mag-actively participate sa discussion, ano man. So, mas interesting, di ba? Bawat pasok niyo, mas parang interesado kayo. What to learn and new things. Okay? Sige. Si Chris. Okay, so parang naalala ko, sister, yung nag-aaral pa ako. Ganyan din, di ba? Kailangan talagang prepared ka. So, anyway, let's continue. So, how did your studies go last year? Ayan, balikan natin yung last school year. And how are you preparing for the coming school year? Yung ngayon naman, are there any attitudes, activities, or study habits that help you and that you plan to continue? Are there any lessons learned or habits that you plan to renew or change because they did not help you? Ayan, simulan natin kay Leslie. Yung mga karanasan nakaraang taon. You can share. So, sa akin po, nung last year, parang roller coaster ride po kasi sobrang hirap ng bagong environment, yung bigat ng mga subjects po, gano'n. Tapos parang nagsabay-sabay sa akin kasi last year, kakawala lang din ng lola ko. Tapos parang nasa process pa lang ako ng yung mag-a-adjust, yung gano'n. Tapos sobrang bigat. Tapos di ko alam kung paano i-manage yung time kasi minsan, pag gusto ko mag-aral, parang ihihiga ko na lang. Tapos parang doon na ako ina-atake na but kasi ganito yung pinuha mo, yung ganyan-ganyan. Kasi sa totoo po, nag-shift po ako. So, from education po, nag-lipat po ako sa nursing. Kasi yun naman po talaga yung gusto ko, yung passion ko na mag-ano po sa mga tao, gano'n. Tapos parang, syempre po, nakaka-amaze na pag-aralan yung nilikha ng Diyos, gano'n. Yung parang magugulat ka na, ang galing kasi paano niya natagpi-tagpi yung gano'n, yung parang mga yung organs na gano'n. Tapos, yung i-continue ko po na habit is yung mas i-manage ko yung time ko, yung gano'n po. Kasi minsan, sa sobrang pressure po, yung pag-cramming, tapos yung puyat, hindi ko na nakukuha yung tamang pahinga po. So, ngayon po na natutunan ko, ngayon na paparating na coming new school year po, mas aayusin ko po yung structure ng study routine ko, tapos magiging mindful po ako sa magiging pacing ko po. Yun lang po. Yeah. Very good. Okay, thank you. Lucy, kana po. Ako naman po, I was happy with my performance last school year. Kasi po, compared to my first year, may na-notice naman po talaga akong growth. Hindi lang academically, pero personally din po. Kasi during my second year, I became more focused and disciplined. Kaya parang satisfied po ako sa progress na nakita ko po. And one of the biggest reasons po, sa tingin ko, na nakakontribute noon, hindi lang siya sa study habits ko, kundi sa mindset ko din. Because I used to overthink a lot and expect the worst and doubt myself. Pero I realized that this negative self-talk only made me more anxious and less confident. So I made a conscious effort to change po, na instead of focusing on what I couldn't do, na-remind ko yung sarili ko to trust the process and learn from mistakes and ask for help.
when needed. And along po dun sa pag-improve ng mindset ko, I also built study habits that worked for me. Kunyari, I exercise po or stretch in the morning to improve my focus. And magre-read po ako ng mga books before class. And I watch online videos para po sa mga nahihirapan akong topics. And importantly po yung pag-test ko sa sarili ko with practice questions. Pero everyone naman po learns differently. So it's important to find the routine that works best for you. And this vacation din po, I've been also preparing for for this academic year. Sinisimulan ko na siya with my academic planner, and I'm also collecting my digital ebooks, mga references po na gagamitin kasi mahal ang mga physical books. Yeah. So, mga online books lang po. And another habit po that I recommend is reaching out to seniors and ask them for Yeah. study tips, mga advices, and insights about your subjects and professors. Kasi their experience can help us avoid mga common mistakes and prepare us more effectively. Yun po. Okay. Very good ang inyong mga sharing, mga experiences. Talagang nakaka-inspired, ano. So, tama yan. Yung mga learnings nyo, yung hindi maganda. So, wag na ulitin and focus on dyan sa mga bagay na mas nakakatulong. So, be positive, bawasan yung overthinking na hindi pa naman kasi that is anxiety. Create anxiety. So, tama yun na preparation, looking forward, but be positive. So, maganda yan. Parehas kayo, yun yung papuntahan na natutunan na mas nakakatulong sa na mas mapabuti yung study habit and preparation. So parehas kayo, may commonalities kayong dalawa. Okay. Ti Chris, may gusto ka pang idagdag, Ti Chris? Ayan. So, importante talaga, sister, ang preparation. Diba kasi magka-cramming ka. So, I remember when I was a student, I'm also one of those na ayokong pumasok, sister, na hindi prepared. So, feeling ko, as what Lucy, I think, said a while ago, ayoko malileft behind, yung parang kang inosente. Then, ayoko nag-absent, sister. Wow. Pag ako'y nag-absent, feeling ko, may namiss akong malaking bagay, no? Lalo na nung college kasi maraming subject, mag-absent ka ng ilang oras, minsan may 2 oras kaming subject. So I really have to prepare. Kaya maganda yung mga habits na na-perform nila Leslie at ni Lucy, and maybe most of the college students ngayon at yung mga nakikinig sa atin. So gayahin natin si Leslie and Lucy. Yan lang, sister. Yeah. Ako din noon, ayoko mag-absent kasi mamimiss talaga ako kahit isang araw na And also sa akin, malaking tulong yung katulong sa pag-aaral ang Holy Spirit, ang Diyos. Yes, Sa akin, sister. malaking tulong yun. Kasi nag-aral ako sa Catholic school, so dumadaan muna talaga ako sa chapel bago pumasok sa school. Kasi parang feeling ko, hindi ko kaya without God in my study. So, yun yung nakatulong. Everyday talaga yan. Bago ako papasok, pupunta muna ako sa prayer room o chapel ng school at magdadasal at hingi ng tulong. And it helps. Aside sa preparation sa study, emotional, spiritual, malaking tulong po. Sa akin sa experience ko. Okay. So, follow-up question. What was your greatest learning or realization during the last, tapos na ba to? Hindi pa. During the last academic year. Yeah. Follow-up question yun, Greatest learning or realization during the last academic year. Aside sa iba na mention yun, baka meron pa kayong idadagdag na realization. Sa akin po, yung idadagdag ko, Greatest learning din. Nung naging college po ako, parang ayoko na yung parang term na regrets. Ganun po. So, parang ngayon po na second year na, parang may mga regrets po ako na dapat ganito ginawa ko, dapat mas sinakripisyo ko yung ganito. Kasi kung hindi ko isasakripisyo yung mga ibang bagay, mas
magiging doble ngayon. So, ayun po, na parang inaano ko na hanggat kaya mag-aral, ganun. Tapos, hanggat kaya mag-aral, tapos mas anuhin po yung process. Kasi minsan po parang nakakapagod yung proseso, lalo na parang walang may nangyayari, ganun. Tapos, faith din po kay God na parang habang naglalakad po sa, parang yung kalsada na lubak-lubak. After mo nun, parang maano mo po na worth it lahat. Ganun po. Mm-mm. Yung lahat na sacrifice, may pupuntahan. Okay, thank you, Leslie. Lizzie? Ako naman po, yung greatest realization ko was learning to trust myself. Kasi I realized that I perform at my best when I stop measuring myself against other people's expectations or kahit yung mga unrealistic expectations na binibigay ko sa sarili ko. Na instead of comparing my journey with others, gusto ko, mag-focus na lang ako sa sarili ko on how I can make it better each day. And na-realize ko din that trusting myself also means doing my part. Kasi hindi lang dapat confidence ang meron ka. Dapat suportado yan ng hard work, ng discipline at consistency. Kasi motivation, pwedeng ma-feel mo siya bukas, pero sa susunod wala na, hindi ka na parang motivated. Pero what makes you keep going is yung discipline talaga. Yes, true. Yun po. Okay, so, the Chris, follow-up question. Yeah. Okay. So, sister, parang may kasama pa tayong guest. Can we Hanville. acknowledge si Hanville? Hanville? Mhm. Si Hani, Ayan. to? Hello? Parang hindi siya Makapasok. Sige. So, maka-signal. Okay. Pag- Anyway, let's continue po muna. Sige. Okay, so now, how do you see yourself professionally in the future? For example, syempre kung ano man yung field of studies nyo ngayon, syempre in the future, pwedeng dentist, nurse, or any chosen career. So, paano yung nakikita nyo sarili nyo? Ayan. Pwede, Hani? sige, anyone? Can start? Maricon? Maricon o Hannibal? Leslie? Can we start? Ikaw na magsimula. So, nakikita ko po yung sarili ko, registered nurse na, tapos, hindi lang sa magaling na, parang yung mga clinical na knowledge po. Kasi most important is yung compassion and yung puso sa lahat ng ginagawa mo, gano'n. Tapos, gusto ko po talaga maging nurse, gusto ko magsilbi ng mga tao, mga Pilipino. So, sabi ko nga po, dream ko din na mag-work abroad. Pero parang may nagpupumigil sa puso ko kasi kung aalis ako, parang maiiwanan yung mga mamamayang Pilipino na mga walang-wala. Kasi alam ko po sa sarili ko na may yung mabuting puso po, yung gano'n na gusto ko magsilbi sa mga taong walang-wala. Kasi alam ko yung pakiramdam ng walang-wala po. Tapos yung parang walang malapitan. So, ayun po. Wow, oo. Very good. Okay. Lizzie. Ako naman po in the future, parang nakikita ko po yung sarili ko as a dentist na yung willing na mag-explore sa iba't ibang opportunities within the profession. Kasi what I like most about dentistry is yung flexibility niya. Pwede akong mag-build ng career ko in private practice while also dedicating time to community service. Kahit kung titingnan mo ang dentistry, it can be a rewarding profession or a good business, pero I want my career to go beyond that. Gusto ko rin mag-serve sa communities with limited access po talaga to dental care. Syempre by providing treatment, mag-promote ng oral health awareness, and i-help improve yung quality ng life nila. Kasi for me po, napaka-fulfilling kapag nagagamit mo yung skills mo to give back to others and make a meaningful difference sa mga buhay nila. Wow.
beautiful. Your values, both of you. Thank you. Okay, baka gustong humabol si Hani? Si Maricon po. Maricon, pangalan mo dyan. Maricon, okay. Sorry po, ibang account po kasi gamit ko. Okay, So, sige. sa akin naman po, Anything na gusto mong i-share sa mga guide questions? Sige. Anong ready ka na i-share? ako po, I'm currently, ang course ko po is Pakilala ka education. muna. So, I see Pakilala ka myself muna. po as okay po. So, good afternoon everyone. Marahay na aga po just marahay na hapon po sa Gabos. Ako po si Maricon Clemente Pado from ACI Youth Naga Community po. Mm-mm. So, for me po, I see myself as an educator po, a teacher. Mm-mm. Because po, at first po, actually, di ko po talaga nakikita ang sarili ko as a teacher because mahiyain po ako. So, medyo hindi po ako comfortable sa public speaking. Pero po, habang nag-aaral po ako, parang na-realize ko po na I want a change po. Parang gusto ko po makakita ng pagbabago. Dahil din po siguro sa mga na-experience ko. So, hindi ko naman po general yung lahat ng teachers. Kasi po, one of the reason din po kung bakit po ako gusto ko po maging teacher because po na-inspire din po ako sa isa ko po teacher ng high school. So, para po sa akin, parang ang pagiging teacher po, hindi lang po yan para sa magturo ka, magbigay ng knowledge sa students mo, kundi po makapag-inspire din po ng iba and pagbabago po sa ating pong society. Wow, That's okay. all po. Sige. Thank you very much. So, time check is 1:29. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Ginebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ring, ring, go away!
Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon, ACI Episode 95, A Fresh Start, Bracing for the Coming School Year. Te Chris. Okay, so... Kasi pwedeng mag-share ng other guide questions si Maricon, ihabol. Maricon. Yeah. Maricon. Yung mga hindi mo pa na-share. Yan, so... Pa-share rin muna. Nalaglag ulit siya, sister, sa Zoom. Nalaglag. Sige, i-continue na lang Sige, tayo. okay. Okay, so... Ayan. Signal. Okay, so yung mga available na lang. Okay, so can you say that you have a relationship with God and the Blessed Mother? How do they help or guide you in your studies? Sige, siguro kay Lucy naman tayo magsimula. Ako po, I can say that meron po akong personal relationship with God and the Blessed Mother po. And honestly for me, God is the greatest listener. Kasi whenever I'm happy, worried, confused, or overwhelmed na po, I talk to Him in prayer. I tell Him everything what's going on in my mind and I ask for His guidance and blessings. Ang ina-ask ko po talaga sa Kanya is wisdom and clarity. And I also seek the guidance of Mama Mary po to instill in me the patience and yung humility na napaka-importante sa isang student na tulad ko. And for everyone din po, para hindi po ako mawalan ng pag-asa and patuloy na magpursige in my journey. And I also surrender my worries to God po as I continue to do my part because I believe that faith and action go hand in hand. And I do not have to face every difficulty alone po because I know that they are guiding me. Wow. Yeah. Leslie? So, sa akin po, masasabi ko po na meron akong relasyon kay Lord and sa Blessed Mother po. Kasi po, yung nanay ko rin po yung sa akin, kasi yung mama ko po isa religious woman po. Then, may grupo rin po kami na which is the Barkadahan ni San Juan po na tumutulong po sa mga youth na mas mapalapit kay Lord. Then, masasabi ko po na tinutulungan nila ako kasi every time po na papasok ako sa school, bago po ako pumasok, dadaan po ako sa grotto, ganon. Kasi yung start po ng klase namin is 7:30. So, dapat mga 7 a.m. nasa grotto po ako, ganon. Tapos, hihingi po ako ng wisdom. Tapos, yung guidance po na makasabay sa lesson. Tapos, bigyan po ako ng malalim or malawak na pag-unawa ko. Yung parang hindi po ako mahuhuli, ganon. Kasi, sa totoo lang po, may summer class po kami ngayon. So, ang tapos po ng summer class namin is August 1. Tapos, yung pasok po namin na regular is August 3. So, parang na-amaze po ako kasi hindi ako napapagod. Like, di po talaga na-burn out. Pero napupuyat po, yes po. Kasi araw-araw yung quiz namin, gano'n. Tapos, pag hihiga po ako sa higaan,
parang sinasabi ko na, Lord, ikaw na po bahala para bukas, tulungan mo ako. Yung humihingi pa ko ng guidance na tulungan niya ako maintindihan yung bagay na ginawa niya. Kasi pinag-aralan po namin yung tao, yung create na po, ganun. Kaya na-amaze po ako. Tapos minsan po pag uuwi na po ako, ganun, mag-request po ako sa friend ko na Ate Ja, na daanan natin yung yung si Mama Mary, yung grotto. Tapos magdadasal po ako niyan lagi. Ganun po. So, ngayon po, hindi pa ako nabibigatan sa pag summer class. So, na-enjoy ko po siya kasi gusto ko po. Yun po. Wow, thank you. Baka si Maricon may habol. Maricon, are you there? Yes. Sige, ikaw na. Kasi po, nawala po. Ha? Hindi po kasi ako. Pwede pong ulit po question. Ano po? Ayan, ulitin ko daw, sister, yung sige. Question. yung question. Ayan. So, Pakita ka. baka nahirapan yung signal niya, sister. Mahina ba So, ito, Maricon, yung question natin kanina. Naka-open cam po ako, sister. Okay, Ayan. di mabuksan yung ano. Okay. Can you say that you have a relationship with God? Okay, repeat ko yung question, Maricon. Can you say that you have a relationship with God and the Blessed Mother? How do they help or guide you in your studies? Yeah, narinig mo? Hello? So, answer ko naman, yes po. Everything I do naman po, I believe na being present po si God and our Blessed Mother. So, kahit po, minsan, napapagod, may mga pressure po, syempre, sinaisip mo po, minsan mag-give up, po. Parati pong nire-remind po sa akin yung mga prayers na read ko po from God. And doon ako kumukuha ng strength para po mag-continue, pero po sa akin, of course, sa buhay po. Okay. Okay. Sige, so, follow-up question. Do you have a favorite saint or a favorite Bible verse? If so, why it is meaningful to you? Favorite saint, favorite Bible verse, and why it is meaningful for you? Sige. Sino? Lucy? Yung favorite Bible verse ko po is yung kay Matthew chapter 7 verse 7 po. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. Napaka-meaningful nito to me because it reminds me that faith, action, and yung perseverance will always go hand in hand. And I remembered myself during a mass na tinatanong na if God already knows what's in my heart and has the power to grant my prayers, bakit kailangan ko pang mag-pray for it kung kaya niya naman i-grant agad? And I realized that kaya the Lord wants us to pray, it is not because He doesn't know our needs, kundi para mapalapit tayo sa Kanya. Kumbaga, it's about building a relationship and a certain amount of trust in Him to follow His will. Kasi yung words na ask, seek, and knock have something to do with actions. Ask teaches us to pray with faith and never be afraid to ask God. Seek teaches me to keep searching and learning, and knock reminds me to persevere and not lose hope kahit na hindi natin makuha agad yung sagot. Kasi the Lord will answer. Hindi man sa panahon na gusto natin, pero I believe na when He thinks it's the right time for us, He will give it, and it will be the most unexpected one. Kaya for me, this verse is a reminder that if I continue to pray, persevere, and do my part, God will lead me to the right opportunities at the right time. Yeah, beautiful. How about your favorite saint? Sino ang favorite saint mo? Hindi po ako masyadong sa mga saint po. Pero yung ko po madalas si Saint Jude po. Saint Jude, yes. Very good. Okay, thank you. Sige, si Leslie.
Sa akin po, yung favorite na verse po is Psalm 28 verse 7 po. If it wasn't for the struggles, you wouldn't be as strong as you are today. God is always building you up even when it feels like He's breaking you. Dumating po sa punto na parang nag-thank you na ako kay Lord sa lahat ng pagsubok na binigay niya sa akin, binato. Kasi imagine po, only child po ako, tapos from broken family, tapos wala pa po na parents na nasa tabi, gano'n. So, kung sa iba po, mahirap, for me din po, mahirap kasi mahirap na pumasok sa school na parang walang nag-aasikaso sa'yo, yung gano'n, yung walang laman yung tiyan. Tapos, yun po, na tulong ng, ng Barkada ni San Juan, yung every time po kasi, every Saturday may Biblia Rasal po kami, Bible sharing. Na nag-thank you na lang ako kay Lord na ganito binigay niya sa akin kasi kung hindi po ako dumaan sa mga matitinik na daanan or mga lubak-lubak po, hindi pa ako ganito ka-strong na tao. Tapos, na rin po kasi maraming humahanga na tao sa akin kasi laging nagtatanong na, ba't ko daw po? Paano ko daw po nakakaya? Yung ganyan. Tapos, yung favorite ko naman po na saint is, bukod po kay Saint Jude, si Saint Rita of Cassia po. Nung una, di ko po talaga siya kilala. Ang kilala ko lang po talaga si Saint Jude. Tapos, yung friend ko po kasi, si Ate Faith, may niregalo po siya sa akin na libro, which is yung Straight from the Heart. Tapos, nung time po kasi nun, parang depressed po ako, ganun. Tapos, tumitingin po ako sa sa front page po ng libro na yung parang mga nawawalan ng pag-asa po, ganun. Tapos, lagi po ako nag-grocery, tapos binabasa ko po yun. Tapos, na-amaze po kay Saint Rita kasi despite po na her facing immense hardship in life po, nagpatuloy pa rin siya na magtiwala kay Lord, ganun. Kasi naniniwala po ako, kahit sa sarili ko po na mayroon pong rosas na mamumukadkad after po lahat ng pagdaanan na paghihirap po. Ayun po. Yeah. Thank you. Okay, Maricon. The same question, Maricon. Sa favorite saint naman po, I actually have to po. Yung patron saint po ng aming parish, si Saint Lorenzo, and of course po, si Saint Rafaela. Okay. To be honest po, tomorrow po may activity kami sa parish about po siya kay Saint Lorenzo and kay Saint Rafaela. Parang journey po siya na maalamin po yung life, bakit po sila naging saint, and of course po, yung mga values nila. And parang journeying na din po with them today. Yeah. Kasi yung mga values pong iniwan nila na hanggang ngayon po, narito pa rin po at tayo po parang nililive out natin po yun. And sa favorite Bible verse naman po, yung simple lang po siya and short, yung Philippians 4 verse 13 na nakalagay po doon. I can do all things through Him who strengthens me. I do believe po kasi na kahit marami pong challenges yung dumating, I still continue po. Kasi nandyan po si God para i-guide po and papalakas po sa akin. So, simple lang po siya and short, pero po grabe yung impact po nung verse po. Okay, thank you very much sa mga sharing. Sige, Ate Chris. Ayan. So, ang gaganda ng mga sharing nila, sister. Yeah. And I realize how deep their relationship with the Lord, with Mama Mary, and with their favorite saint. So, maganda na talagang parte yun ng ating buhay, yung buhay pag-estudyante, kasi doon tayo humuhugot ng lakas. At syempre, yung ating sunod na question is sa pinaka-importanting dapat nating ina-attendan. So, do you think attending Sunday Mass is important in the life of a Gen Z students? Why or why not? Ayan. Sige. Umpisa naman tayo kay Sister
sa kay Maricon. Si Maricon, bigyan natin. si Maricon, habang hindi pa siya nalalaglag sa Zoom. Yes po. Bawi Maricon, sige. Okay po. Sa akin po, definitely po, nag-a-attend po ng mass, Sunday mass, ang Gen Z. Tapos sa akin, weekend pray po, anywhere, anytime. Pero po yung Sunday mass po, hindi lang po dapat talaga siya religious obligation. Hindi, dapat parang yung time po natin, mabigyan din po natin si Lord. Kasi sa Sunday mass, ang mass po mismo, present po talaga si Jesus kasi nandyan po yung or especially po ang Gen Z, makapag-attend po talaga ng mass kasi time po din po kay Jesus and of course makapag-reflect. Okay, thank you. Sige. Lucy? For me po, yes, attending mass is very important. Para sa akin po, it gives me time to reconnect with God and mag-reflect sa buhay ko kahit gaano ka-busy in our everyday life. And I think this is especially meaningful for us as Gen Z students because we live in a fast-paced digital world po, puno ng social media, deadlines from our learning portal, and constant distractions po that we tend to sometimes neglect our spiritual well-being. And I understand that people express and practice their faith in different ways. Meron tayong iba't ibang paniniwala and ways. But for me, attending Sunday Mass talaga has become my source of strength for the upcoming week. And the part of the Mass that I look forward to the most is yung gospel and the whole homily because I always ask myself, what is God trying to teach me today? Ano yung message? And how can I apply that message to my everyday life? And many times kasi yung homily speaks about situations that I can relate to. And Sunday Mass na to, it is also my time to thank God for His blessings, mag-ask ng forgiveness, and entrust to Him yung worries ko, goals, and the people I care about. Kaya after every Mass, feeling ko ang gaan-gaan sa pakiramdam because I'm reminded that I don't have to face life's challenges alone po. I have the Lord with me. Yeah. Yes, thank you. Leslie? So, sa akin po, yes po, definitely. Importante po na yung mga Gen Z mag-attend po ng Sunday Mass kasi kung titignan po natin sa ngayon, ang bilis po ng ikot ng oras ng mundo, yung ingay po, yung issue, yung sa social media po and academic pressure po, parang it's dedicated po for the Gen Zs na mag-unplug po muna sa mga stress, sa pressure, and i-center po yung mga focus muna. Then, pag Sunday Mass po is importante po kasi po, Monday to Friday po may pasok po, or minsan po yung mga college, Saturday and Sunday. So, parang dapat nasisingit natin yung oras ng pagsisimba for expressing our gratitude po na for surviving the week and doon po na makakapaghingi ulit tayo na gabay na mas maano po natin yung panibagong week na haharapin po natin. Yeah. It's true. So masaya kami na kayong tatlo ay pinapahalagahan ang Eucharistia. Kasi sabi nga, kailangan natin mag-recharge. So the Eucharist will always give us new energy, new strength. Tama yung kinikwento ni Lucy na nabibigyan uli ng panibagong lakas after a week. Isang oras lang yun na hinihingi ni Lord na maglalaan para sa Kanya, para ibigay buong-buo ang Kanyang sarili. The best food that will lead us to eternal life. Diba? Libreng pagkain. Yeah? Libre. So, hindi tayo nagtatrabaho. Si Jesus mismo ang buong-buong binibigay sa sarili. Ganun kaganda ang Eucharistia. Na sana, hindi lang kayong tatlo, kundi lahat, lahat na mag-aaral, lahat na youth, ay talagang bibigyan nyo ng panahon. Kasi, yun lang. So, may iwasan yung mga problema.
Kasi meron Diyos na kasama. So, tapos na si ano. So, ang bilis ng oras. Pero bago tayo magtatapos, what message would you like to share with your fellow youth as they prepare for the coming school year? Last message po natin sa mga kapwa, paano siya ma-encourage, ma-inspired for this coming year? Sige, sino mauna? Your message to our co-youth, co-Gen Z. Leslie, nakasmile na si Leslie. So, ready na mag-message. So, ang message ko po sa mga fellow youth po na for the coming school year is mag-aral lang po. Kasi kahit po ako, may nararamdaman din po akong takot or kaba sa mga bagong subjects na iti-take po, ganun. So, ano lang po, just the process and do your best po every day. Kasi, kung hindi mo po gagawin yung best mo, parang, ayun po, yung parang magkakaroon ka po ng regrets po after a day po. Tapos, do your best and let God handle the rest po and everything else will follow po. Yun lang po. Okay, thank you. Lucy? To my fellow students and to all the young people preparing for another school year, a message ko is, don't aim for perfection, aim for progress. Kasi growth happens through the small choices we make every day. Like showing up kahit na mahirap, dapat maging disiplinado tayo, we learn from our mistakes and choose to keep moving forward sa kabila ng mga pagsubok. And kapag dumating ang mga panahong you feel overwhelmed, tandaan natin, hindi natin kailangan harapin ang lahat ng mag-isa. Place your trust in God. Do your best each day and have faith that every effort has a purpose, because some doors may not open right away, but that doesn't mean that they will never. Kaya, keep believing and keep working hard and trust that the right opportunities will come at the right time. Good luck to all of us. Yes. Yun lang po. Thank you. Okay, Maricon, your last message to your co-youth. Maricon, nandyan ka pa? Hindi ata siya, sister, makapasok. May na ang signal niya. Ayan. Okay, para sa iyo talaga ang huling minuto. Sige, Maricon. Your encouraging message to your co-Gen Z. Sige na. Hello. Hello, Maricon. Can you hear us? Nandyan ka pa ba? Ang mukhang sister, hindi niya ata naririnig. I-unmute. Naka-steady po yung cam niya eh. Hello? Hello? Ngayon, sister, parang hindi siya Hindi na makapasok. maka-connect na. Okay. So, Ate Chris, baka may gusto kang last message sa ating mga youth. Ayan. So, ayan. Maricon, can you hear us? Yes. Hello? Po, Ayan. naririnig po ba ako? Yes. Okay na po. Okay na. Sige, Okay. Naririnig. Okay po. Yeah. Okay. Okay po. Go ahead. May last message po. Okay po. Yeah. My fellow youth po, so as we prepared po for the coming school year, so dapat hindi lang po tayo prepare in terms of material things, so sa school supplies po, sa uniforms, dapat po prepare din po tayo mentally, emotionally, and most importantly po, spiritually. Because po, alam po natin na may mga darating pong challenges, pressure po tayo, mapapagod, ang dami pong mga task, overwhelming po yung mga activities, pero dapat po meron po tayong hope and
dapat parati pong mag-continue to show up and syempre to do our best. And dapat hindi po din natin makalimutan na to trust God sa every step po ng ating journey. Okay, so thank you. So, pahabol sa mga Rafaelians, Lucy. Soon we will see each other by August. Kailan pasukan niyo? August 4 po. August 4, very soon. So, magkikita-kita uli tayo. So, shout out sa lahat na Rafaelians this coming 26-27 school year. So, uli, salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa inyo, salamat sa ating mga bisita. Ngayong hapon, Lucy De Los Santos, Leslie Bakay at Maricon Pado at ang inyong mga lingkod, Sister Jessie and Miss Christian Diaz. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. Okay, thank you. God bless you. Thank you. God bless you. Eucharist means thanksgiving. When served Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silymarin plus multivitamins Liver Aid Pro.